Hi guys, ngayon gagawin natin. Meron na naman tayong ayusin na problema. Ang sasakyan niya guys ay Honda City na 2001 LXI. Ang problema guys nito, yung idling niya bumabagsak din. Pag naka-aircon o hindi, sobrang baba. Halos namamatayan na rin siya. So ito yung ano niya guys, so, tingnan mo yung RPM. So ituturo ko lang sa inyo no, kung pag mag paano mag ayos ng idling ng Honda City o magkalas ng throttle body. So ngayon guys, yun no. Ito yung RPM niya. Ayan. So pagka pinatay ko yung aircon niya, tingnan nyo, oh, halos namamatay na, oh. Nagda-down to zero na rin yung kanyang RPM. Pag in-aircon naman natin, aircon ko. So pagka nirev mo siya, ang tagal niya mag-response. Ayan o, oh, halos mamamatay na. Yan, ang problema niyan, sa cold start okay yung idling niya no. Hindi siya namamatayan, akala mo normal lang. So pagka pinainit niyo yung makina, doon niyo nararamdaman yung idling na may problema. Ayan. So ayan. Tapos off ko ulit yung aircon. Ayan guys oh. So halos magsisero na yung kanyang RPM. So ang gagawin natin ito guys, ibababa natin yung throttle body nito para malinis natin yung kanyang ICB. Tsaka sabi niya matagal na rin daw yung spark plug niya. Isasabay na rin natin no? So ipapakita ko lang sa inyo kung paano magkalas ng throttle body nitong Honda City na LXI. Ayun guys, so pagka nag-automatic yung aircon, ayan, bumabagsak siya. So pagka mga ganitong scenario guys no, na bumabagsak yung idling nyo pag naka-aircon, basta o hindi man kayo naka-aircon o naka-aircon, so wala kayong ibang gagalawin dyan guys kundi throttle body lang o ICB, kasi yan yung nagko-control ng idling natin dito sa makina. Ayan. So kaya natin siya ibababa, i-cleaning natin. Pagka marami kasing dumi, eh yan, ganyan ang nangyayari sa kanya. So pagka nagkukulay brown na ICB solenoid nyo, eh palitin na talaga yan. Pagka ganun na ang kulay guys, palitan nyo na yung ICB solenoid nyo. Pagka nagda dark brown na talaga siya o halos mangitim na yung kanyang solenoid no, so palitin na talaga yon, kasi pagka nag shorted pa yan, ang madadamay niyan yung ECU natin, so yung computer box natin. Pag nagkaroon ng check engine yan dito at hindi niyo na nare-reset at yung idling niyan parang humihinga-hinga yung halos ayan na parang gaganyan-ganyan yung idling nyo. Minsan, di ba, makakaranas kayo nyan. Yung taas-baba yung idling. So, yan. Talagang tapos nag-check engine yan. E yan, may problema na yung inyong ECU. So, naka-encounter na kasi kami nyan guys, no? So, nagpalit na ng ICB. Kasi yung dati niya so, sunog na yung ICB solenoid niya. So pagkatapos ginawa, so meron pa rin siyang ganyan, akala mo taas baba na idling, ganyan guys. So ito kasi ginagawa ko ngayon, pinipindot-pindot ko lang para maipakita. Inapakapakan ko yung accelerator para mapakita ko sa inyo yung kung anong nangyayari pagka may problema na yung ECU natin dahil lang doon sa solenoid sa ICB solenoid na napabayaan natin hindi napapalitan. So pa ang mangyayari niyan guys, mag-iilaw yung check engine diyan, hindi mo na ma-reset, tapos
yung ID niya gaganyan, no. Kaya taas baba, taas baba. Akala mo may vacuum leak siya. Pero sa karanasan namin, yung ECU pala, yung may IC na talagang pumutok na. To yung konektado dun sa ICB niya. So guys, ito ngayon, pagka ganitong bumabagsak pa lang yung idling, so aagapan na natin. Wag na nating antay mag-shorted yung kanyang ICB solenoid. So ito talagang lilinisin natin ngayon to, kasi talaga ayan oh. Tingnan yung idling niyo guys. Pagka nag-automatic yung aircon, pag nag-engage sa yung aircon, so bagsak na siya. So maaring maduming-madumi na yung pinaka ICB valve niya dun sa loob. So kakalasin na natin to guys. So papatayin ko na. So ayan guys, ito yung Honda City na gagawin natin, no? Ayan. So ngayon bubuksan ko na para maumpisa natin gawin. So ngayon guys, kakalasing ko na yung plating body. So pagka nakita nyo yung gagawin natin, eh kayang-kaya nyo naman i-DIY yung ganitong Honda City nyo, no? Kung paano magtanggal ng plating body tsaka yung ICB. So guys, sa ICB natin gamit lang kayo ng 12mm na socket, no? Tatanggal na natin yung ating throttle body.
So ganoon lang guys, no. Apat na dose lang na tornilyo, gamit lang kayo ng socket wrench na 12mm. Tapos makakalasan natin yung ating throttle body, tapos dito lang yung hose, dalawa. Tapos tatanggalin natin dito, 8mm na apat na piraso. So malilinisan natin yung ating ICB. Ito guys, ang kulay nito. Ganito talaga ang urig na kulay niya, no. Pag yan, sabi ko sa inyo, pagka na dark brown na yan, na halos mangitim na ang kulay, eh huwag nyo nang patagalin, palitan nyo na. Kasi pasunog na po yun, yung mga ICB na ganung kulay. So ito ang senaryo nito, madumi lang to. Guys, yung kinakabal niya. Ang isang natin. Gumamit tayo ng throttle. Yan ang ginagamit ko. Guys, no? Kailangan malambot ikutin to, hindi hirap yung solenoid. So pagkatapos yung linisin, pwede nyo isprayan ng WD-40 o kung anong lubricant na pampalambot. Kailangan walang ganit, walang sabit. So kailangan smooth talaga yung galaw nung pinaka-valve natin, no? Ito naman yung air mixture niya sa hangin pag nag-adjust kayo ng idle. Ito lang pipihitin. Ayan, may o-ring yan dyan. Pagka sira na yung o-ring, pwede nyo palitan para walang singaw yung vacuum natin. Guys, linisin nyo rin yung inyong map sensor, no? Tsaka yung o-ring, check nyo rin. Baka singaw. Thank you.
So ngayon guys, simbolin na natin. Okay pa naman yung o-ring na, no? Lagyan ko lang ng tapo yung sila. Ito guys, no, pagka biting kayo sa idling, pwede kayo maghabol dito. Pwede nyo rin i-adjust yan, no? Ipihitin nyo lang ito. Ganyan lang guys. So ngayon, ibabalik ko muna sa dati niyang adjustment, no? Sa stock na adjustment na nakagitna. So yun, ikakabit na ulit natin yung ating throttle body. So ito yung guys, yung ano, ah, yung adjust ng air mixture natin pag nag-adjust kayo ng idle. Dito nyo lang pipihitin yan. So tapos na guys, ganun lang kadali. So ngayon, dadagdagan lang natin ang coolant. Nagbawas kasi yan kasi naghuhugot tayo ng hose ng throttle body, no, sa may bypass. So magdadagdag tayo ng coolant. Check na rin natin yung spark plug.
gumamit lang kayo ng 16mm na deep socket din, no, para sa spark plug. So ayun guys, papalitan na rin natin ang spark plug. Yung nakalagay lang sa kanya yung ordinary spark plug lang, no? Yung regular lang na spark plug. So hindi siya platinum. Pwede rin yung naman kabit ang platinum. Sa kanya BKR6A. So ito na rin yung kakabit natin. Bago natin guys, ang dahalan nyo lang, huwag nyo ibabagsak yung spark plug, kasi pagka kumupi yung tip nyan, mamamalya yan guys, no? Kailangan dahan-dahan lang. Naman, hindi masyadong mahigpit sa spark plug, ha? Tamang-tamang pag umistop na siya, yung hindi na siya maikot sa tamang higpit, eh yun na po yung pinaka higpit ng spark plug. So ngayon guys, i-start na natin yung ating ginawa na throttle body tsaka palit spark plug, no. So ang pag-adjust nito ng idle, antayin yung uminit to. Pagka cold start kasi mataas muna ang idle niyan. So mas maganda niyan, antayin nyo muna umikot yung kanyang auxiliary fan bago kayo mag-adjust ng idling, para may tama natin yung idling niya. So ngayon start ko na. Yan, tulad yan guys, oh. Pagka cold start yan, mataas muna yan. So mas maganda yan, antayin nyo muna umikot yung fan niya mag-automatic. So saka kayo mag-adjust ng idling. So guys, antayin lang natin na uminit, no. Yan guys, habang nagpapainit kayo ng makina, hinihintay nyo mag-automatic yung inyong auxiliary fan. So mas maganda kung huwag nyo munang ilagay yung inyong air cleaner housing, no, para makapag-adjust kayo ng maganda rito sa throttle body. Kasi yung adjustment nyan, pagka nilagay nyo na yung inyong air cleaner housing, so mahihirapan na kayong magpihit. So ayan, sa ngayon, hindi ko muna siya nilagay.
para i-adjust ko ng maganda. Hinihintay ko lang na mag-automatic yung fan. Yun, mag-iikot na yung fan. Yun, di nang mag-adjust. So, check natin yung ID. Check natin yung ID, ha? Kanina kasi guys, pag nire-rev mo yan, oh, magbagsak niyan. So, ngayon, maganda yung pickup ng RPM. Aircon natin. Ayos. Pick natin yung aircon. Dapat ganyan. Sa aircon ulit natin. Yan. So, ganyan guys, no, yung function ng maganda yung ICB natin, yung walang problema. So, yun guys, ganun lang pag DIY ng ICB natin. Pagka nakaranas kayo sa Honda City nyo, Honda Civic, so, try nyo lang linisin. So guys, kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag niyo kalimutang i-like, i-share, o subscribe. So paki-pindot na rin ang notification bell natin para updated kayo sa iba ko pang mga gagawin sa sakyan. So ganun lang guys, so pag DIY ng throttle body o OICB ng Honda City, LXI man yan o di kaya Type C, so VTEC na Civic, so ganun lang pag DIY ng throttle body o ICB. So thank you for watching guys. So ang pagtanggal naman ito guys, no, may 8 volt yan sa gilid dito, ayan. So dyan nyo lang yan, tapos may rubber yan, sasaksak nyo lang yan, tapos ito rin na bolt, luluwagan nyo lang to para marugot nyo yung bolt na rubber. So 8 lang ang size ng bolt case na ibig yung nasakot ko ganito. So mamaya maya ilalagay ko ang ating aircon house. So lilinisin lang natin to. Mungkin marumi kasi.